Naiinis ka rin ba dun sa squeaky sound sa motor mo na kapag nililiko mo laging may tumutunog kahit sa kaliwa kahit sa kanan? Panoorin mo itong video na 'to, baka ito na ang sagot sa problema mo. Yung may concern nga po pala sa handlebar ng Giorno, yung squeaking sound 'pag nililiko. Ito lang po yun, yung dalawang cable na 'to tumatama lang dito sa kaha. So 'pag ginanyan mo yan, wala na. 'Pag nakaangat siyang ganyan, ayan yung tunog. Ayan. 'Pag ginano mo, sinakal mo dito at nilagyan mo ng cable tie, wala na.